Ayos lang, masaya. Masaya, hindi masyado na-stress. Okay naman, hindi kami na-delay. Okay lang. Thank you kay AirAsia. Sobrang excited, napagod na sa airport. Safe yung flight. For annual awarding, Ang nalalapit na awarding ng Madrid at inaasam ko yung mga awards. Aaten ng awarding. Kasi isa ko dun sa maswerteng na invite para sa Madrid awarding. Isa ako sa na-invite ng company. Invited kasi ako sa awarding. simple lang naman, pero elegante. Ang outfit ko is shining, shimmer, and splendid. Kita ninyo ang Catriona Gray version 2.0. Well, abangan nyo bukas kasi pinagbawal na po ang electric fan dun sa venue kasi baka may maihangin. Long sleeve na white, tapos naka-coat lang. Hindi ko muna sasabihin, syempre. Surprise! Siyempre, excited ako. Especially sa mga award. Yes, syempre kasi second time ko na dito at such an honor na imbitahan ulit. Super. Very excited kahit na pang-fifth awarding ko na ito. Excited na ako. Kasi first time kong sumali or mag-attend sa awarding. Yes! I am so excited.